Hi guys, Teresa here. It's time for another brand review. As I told you sa Oxacure review ko, yung next review natin is Face Republic, guys! So much people have been talking about Face Republic dahil kay Big Boss. At madami tayong nanonood ng vlogs ni Cristel Fulgar. Kaya, eto, ang dami-daming gustong mag-try ng Face Republic. At isa na ako doon, guys! So, ang nangyari, dahil gusto ko siyang i-try, guys, I bought everything from Face Republic. As in, everything. Ayan. Everything. So, guys, eto na, sinabi ko na, I bought them. Hindi to bigay, hindi to sponsored. Although, when I pictured this, na binili ko yung line nila, nagpadala sila ng mga ganito, trial pack. Pero guys, eto talaga, binili ko with my own money. Kaya, guys, I'm gonna tell you na hindi to sponsored. So, everything that we're gonna talk about here is really honest review ko. Let's start with the things I don't really like or I won't repurchase with this brand. Eto, guys, medyo madami. Dahil, pag-usapan natin yon, mag-start tayo dito sa Gold Mineral Cleanser. Etong Gold Mineral Cleanser, although sa cleanser, hindi naman ako super picky sa cleanser dahil yung cleanser, syempre, huhugasan mo din naman. Pero kasi minsan may mga cleanser na matapang yung amoy na nag-allergies ako. Ever since bata ako, bawal ako nagko-cologne, bawal ako naglo-lotion na scented. So, bawal ako ng may amoy. So, pag may ginamit akong product na super bango, ayoko talaga siya. And, yun yung comment ko dito sa Gold Mineral Cleanser. Ang bango-bango niya na ayoko na siyang gamitin. And, yung texture niya, medyo masyadong creamy. And, meron siyang bits na color red. I don't know if ano yun, pero parang bits na katulad nung sa St. Ives na parang pang exfoliating. Pero, hindi ko alam. Konting-konti lang naman siya. Pero yun, ayoko. Hindi ko type yung Gold Mineral Cleanser nila. Although, wala pa naman reaction sa face ko. Nag-try kasi ako nung ito, yung mga sachet. Pero tinigil ko talaga siya nung may amoy. Kasi ganun talaga ako eh. Pag may amoy yung product, parang I'm so scared. Kasi ever since bata ako, bawal na ako ng matapang na amoy na product. And dahil pinag-usapan na natin yung amoy, ito din sunscreen na to, guys. Ayoko siya dahil matapang yung amoy niya. Although, madaming taong may gusto nito. Ang dami ko nang narinig na gusto yung sunscreen na ganito ng Face Republic. But I prefer this sunscreen that they have. So, maya natin pag-usapan bakit mas prefer ko to. Pero ito, ayoko siya dahil maamoy siya. And another thing, guys, sa ingredients kasi nitong sunscreen na to, meron siyang camphor. And camphor is one of the ingredients na lagi ko talagang iniiwasan. But, there, meron siyang camphor. So, bye-bye to this product. Pero may mga taong gusto siya. So, preference mo na lang din. Basta ako, ayoko siya. Next is this one, the Cica Gel Moisturizer. Medyo nagda-doubt ako dito sa moisturizer na to kasi pag nilagay mo sa skin, although may mga reviews na nagsabing matapang din daw yung amoy nito. Ako, okay lang yung amoy niya, parang gitna lang, ganun. Pero kasi may cooling effect siya. Ayoko nang may mga cooling effect na products, lalo na kung leave-on products sila. And eto, meron na lang tayong dalawa, ay tatlo. This one naman is the Calamine Clay Mask ng Face Republic. Hindi ko to i-repurchase dahil ayoko lang ng mga mask na ganito. Gusto ko yung mga face mask sheets na sila. Ayoko yung mga mask na ganito. Yung tinanas ko lang na clay mask is Innisfree, pero ito, medyo ayoko talaga. Sorry, pero ayoko siya. I won't repurchase it. Hindi dahil sa ayoko yung product, pero ayoko yung mga ganitong mask. Pero guys, i-repurchase ko yung mga mask ng Face Republic. So far, I love the mask of Face Republic. Tingnan nyo, dito sa starter kit na binuksan ko, yung mga mask lang yung nawala kasi gustong-gusto ko talaga ng face mask sheets. And usually, yung tinatrust ko lang na face mask is Nature Republic, Tony Moly, Innisfree. And I think that's it. And ngayon, nadagdagan tayo ng Face Republic. Bibili pa ako ng face mask ng Face Republic for sure. Bibilin ko pa yun. Etong whitening cream, guys, honestly, I didn't try it. Pero I won't repurchase it kasi nasa same line siya nitong dalawang maamoy. And etong Perfect Cover BB Cream, trinay ko sa face ko. Nangati ako, guys. As in, namula siya. So, hindi ko na talaga trinay. Hindi ko na siya inulit. So,
So, there, ayoko yung BB cream na perfect cover. Pero guys, itong BB cream nila na cover up BB cream, ito, hindi ako nagka-allergic reaction or anything dito. So, ito, mas marirecommend ko to kaysa dun sa perfect cover BB cream nila. I don't know why, basta ganun yung nangyari. Ang kate, kakalagay ko pa lang parang shucks, kailangan ko na magugas ng mukha. Pero ito, okay naman siya. Although guys, dito sa dalawang to, nasa gitna ako in recommending them or not. Kasi guys, etong glow up cream talaga, swear, nakaka-glow up talaga siya. Siguro mas re-recommend ko tong glow up cream kaysa dun sa BB cream. Kasi itong glow up cream, pag nilagay mo sa face mo, parang meron siyang, ano bang tawag dun? Para talagang parang ang Koreana look pag ito yung ginawa mong primer, guys mo. And this cover up BB cream, maganda naman siya, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Wait lang. Let's put this one here. The glow up cream. Pakita ko sa inyo, ha. Ito ang glow up cream. Kikita nyo ba? Ayan, no, para siyang nakaka-dewy ng look. And itong cover up BB cream, medyo natuwa naman ako sa cover up BB cream kasi guys, kakulay ko siya. And knowing that this is Face Republic is a Korean product, ang hirap humanap ng kulay natin na Pilipino kasi puro sila light colors. And this one, parang ang universal ng kanyang color. So, I really love it. Kaso, the only thing I don't like, guys, is I feel like it's so heavy. Like, kahit magstay na yan sa skin mo, super heavy ng feeling. Like now, suot ko siya ngayon, itong cover up BB cream. And I feel like ang heavy nang nakalagay sa face ko. Hindi siya parang BB cream, para na siyang foundation na heavy, pang heavy. But the thing is, ayan yung ganyan siya. Ganyan siya pag nakalagay siya sa hand ko. Pag nilagay natin siya, pinatong natin siya dun sa glow up BB cream, mas maganda siya. So, yun. I think if bibili kayo nitong BB cream, isabay nyo na dun sa glow up. Pero, if tatanungin nyo ako, madami pang BB cream at madami pang glow up cream na mas maganda than this one. Pero, if you really wanna try it, it's not on my not recommended list. It's in my recommended list. Pero, there are still more better than this. Ayan guys, nakikita nyo ba yung pagka-apply? Ayan o, mas mukhang natural pag nandoon ang glow up cream. Kesa dun sa BB cream lang siya. Nakikita nyo, super heavy niya na parang ang sticky, diba? Na parang hindi siya natural. So, yun lang ang comment ko about this. Kaya sinasabi kong meron pang ibang mas magandang BB cream. Pero, I would recommend this if you wanna try it talaga. So, there. And, eto na ang list natin na re-recommend ko talaga or bibilin ko ulit. Mag-umpisa tayo dito sa ngayon ko lang talaga bubuksan, pero I'm sure na bibili ako ulit. Kasi sanitizer lang naman to. Hindi ako mapili sa sanitizer, guys. Pero ngayon, na meron akong nakikitang sanitizers na may amoy, super duper love ko sila. Like this one, Floral Breeze Hand Gel ng Face Republic. Wow! Oh my gosh, ang tapang ng amoy. Ang sarap. Wow! Pag kumain ka ng crabs, siguro matatanggal agad yung amoy ng crabs. Ang tapang niya, so I think kailangan niya ng hand cream with this. But I'm so sad na wala pa rin hand cream ang Face Republic. So, kung meron taga Face Republic na nanonood itong video na to, guys, kailangan yung gumawa ng hand cream. Kala ko talaga nung una hand cream to. Hand gel pala siya. Pero there, super nice niya and super handy din. Yun lang comment ko. Love na love ko to. Bibilin ko ulit. I don't care if it's drying or moisturizing. Dahil yung mga hand sanitizer, I'm pretty sure every hand sanitizer will dry up your hands. So, you really need the hand cream. Kaya, Face Republic, gawa na kayo ng hand cream. Nagalit eh. And yung next one sa recommended list ko sa Face Republic is, ito, pinakita ko na kanina. Itong Purity Sun Essence. I really didn't know about this product of Face Republic kasi parang ito yung latest release nila ng product, diba? Nakita ko lang siya na pinost ni Chang'a. Chang'a, yeah, Instagram. Si Chang'a kasi nakita ko siya sa Fashion Week dati. And ever since nun, pina-follow ko na siya. Bago pa siya naging TikTok famous. May pina-follow ko na siya dahil sa Fashion Week. And yun, nakita kong pinost niya to kaya, oh my gosh, I have to try it. Kaya yun, tinry ko. Diba sinabi ko kanina sa inyo, ayoko to dahil may amoy. Eto guys, yung amoy niya, subtle lang, na parang
wala, amoy skincare product lang. Wala siyang amoy na mabango, ganun. Yun, super nice nito kasi 50 SPF na siya and super lightweight niya sa skin. Although, wala siyang wala siyang color. Kasi if nakita niyo na yung skincare video ko, yung sunblock na ginagamit ko, tinted siya. So, this one is not tinted. Pero nice siya, super lightweight. And guys, pag nilagay niyo sa face niyo, parang shucks, ang lambot, parang ang smooth ng face mo. Parang super moisturizing niya. Although, hindi ko pa siya natatry ng matagal. Kaya, I really don't wanna say anything na patapos. But for now, it's on my recommended list. And if naubos ko to, I'm gonna buy another one. But my only comment about this one is I think it's kinda pricey because it's 50 ml lang. And I think meron pang mga sunblock na mas mura kaysa dito. The next 3 products in our list are this one. Itong, anong tawag nila sa trio na to? Basta itong tatlong puro tubig. Ito, super nice nitong cleansing water, guys. Yung unang-unang micellar water na ginamit ko na nagustuhan ko talaga is Garnier. Yung Garnier micellar water. And I think now I have another one that I like. It's from Face Republic. Although nakikita niya hindi pa siya super gamit kasi guys, second bottle ko na to. Although guys, hindi talaga ako super duper pili sa cleansing water ko kasi guys, panglinis lang naman siya. Ginagamit ko siya pag naka-makeup ako tapos lilinisin ko lang yung face ko. So, mahuhugasan din siya kasi magka-cleanser pa ako. But what I loved about this one is wala siyang scent. Ayoko kasi talaga ng scent. And if titingnan niyo yung ingredients nito, wala alcohol-free, no scent, no fragrance. So, I really love it. But this other two, I love it kasi wala din silang fragrance and alcohol-free din sila. So, I think sa line na nilabas ng Face Republic, itong tatlong to, super love ko sila kasi feeling ko super gentle nila and hindi sila matapang dahil wala silang fragrance. Ay, alam ko hindi dapat ganun yung basihan pero kasi for my skin, pag may fragrance ang isang skincare product, parang X na siya agad. So, pag wala siyang fragrance, parang shocks, I need to try this. Ganun lagi. Pero there, dito muna tayo sa pH Balancing Toner. Etong pH Balancing Toner, parang nasa so-so lang ako about it. Pero, if tatanungin niyo ako if recommended siya or not to try, I would recommend you trying. Baka sa'yo maganda siya. Kasi sa toner, guys, ayoko talaga ng pH balancing toners kasi parang mas madaming toners na mas need ng balat ko. Pero, ire-recommend ko to, guys, kasi so far, wala naman siyang naging effect sa skin ko. No breakouts caused and no drying of the skin. So, I really love it. And yung ingredients itong pH balancing toner, parang safe naman ang mga ingredients natin. Kaya, okay to sa akin. And I'm gonna repurchase it if wala akong makikitang toner na mas better. And this one is our last one. It's the AHA BHA Toner of Face Republic. And guys, nakita niyo yung skincare routine ko. I'm using an AHA BHA Toner from CosRX. And sabi ko sa inyo doon, hindi ko siya ginagamit every time kasi nakaka-dry talaga ang mga AHA BHA. But guys, ito approve, guys. Mas gagamitin ko na to kesa sa AHA BHA ng CosRX. So, mapapalitan si CosRX. Guys, medyo ano to sa akin na medyo nakakabigla to sa akin, guys, kasi super, kung nakita niyo yung skincare line ko, madami akong CosRX products and papalitan ko na yung AHA BHA after how many years. Magpe-Face Republic na tayo, guys, kasi mas moisturizing siya. Although, I still think na AHA BHA toners are drying up our skin. Pero nasa usage mo lang yun. Kasi itong AHA BHA, ginagamit ko lang siya pag super dami ko na talagang pimples. Pag need ko talaga ng AHA tsaka BHA, dun ko lang talaga ginagamit ang mga AHA BHA toner. Dito ako super happy sa AHA BHA ng Face Republic at saka Purity Sun Essence. So, this is my top 2 from all the products. But, so far, medyo madami din tayong products na inayawan sa Face Republic. Kasi nga, yung scent nila and naano ako dito talaga sa BB Perfect Cover Cream nila. Although, I think, nakikinig naman ng Face Republic. Sana marinig nila to. Kasi ang dami ko na rin narinig na nag-allergies sa Perfect Cover BB Cream. I don't know why. Kaya, ito, I don't really recommend this one. Yung whole line nito, ito yung mga first products nila.
'Diba? So, I think naman nakikinig sila and meron silang gagawin sa formulation nito. But the latest release na products, I really love everything. And I'm gonna buy them again. And Face Republic, please make a hand cream with this hand gel sanitizer, please. So, there it is, guys. I hope you enjoyed this video and I hope to see you in my next videos. Sana natulungan ko kayo if you're planning to buy Face Republic products. But, guys, disclaimer ha, not all the things that I said na nangyari sa akin, mangyayari din sa inyo because we have different skin types. So, lagi ko itong sinasabi sa mga videos ko, iba-iba tayong skin types. What works for me might not work for you, or what didn't work for me might work for you. So, yun, iba-iba talaga tayo. So, try nyo if you want, but I said my piece kung ano yung mga gusto ko talagang itry ulit or bibilin ulit. But, there it is, guys. And before ending this video, syempre, meron tayong pag-giveaway. Ito, giveaway natin yung mga products na to to one lucky winner. Siguro sa akin, hindi nag-work yung mga products na to. Pero kung meron man gustong mag-try nito, just join the giveaway. And we also have 2 more winners. So, 3 ang ating winners sa video na to. We have 2 more winners to win the 7-day trial pack of Face Republic. Gusto ko sanang pamigay din yung mga gusto kong products, pero nabuksan ko na sila. So, I don't know. Tingnan natin if I could get new products like this para i-giveaway din. Pero, there, we're gonna have a giveaway. For now, it's 3 winners. But if dadagdag man yung winners, makikita nyo na lang yun pag in-announce ko. To join this giveaway, all you have to do is to like, subscribe, and hit the bell button. And guys, comment down below what other products or what other videos I should do. So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video and see you tomorrow. Every day